Alright mga bossing, so welcome back again sa inyo. No? Maglilinis tayo ng caliper. Ayan. So ayan yung itsura ng piston ng caliper. Alright. Tapos, tanggalin muna natin tong maliit na oil seal. Ayan, durog na kasi. And then, yung sunod, ito yung malaki. Sikwatin lang ng mga panungkit. Ayan, o kaya ng tweezer. So itong malaking oil seal mga bossing, okay pa yan. Ayan o. Yung itsura. Pero yung sa taas kasi hindi na kaya-aya yung itsura. Kaya linisan muna natin. Pipisikan ko nga pala dito ng WD-40 mga bossing. Tapos, ayan. Pisikan lang yung mga nilagyan ng oil seal, yung pinagdurugan. Tapos, linisin ng steel brush. Ayan. Tapos, pinunasan natin, no? Tapos, eto na yung itsura. Ayan. Hindi siya ganun kalinis, pero pwede na. Alright. Sunod na natin mga bossing, no? Mag-attempt ako ilagay yung malaki. Ayan. Tapos, etong piston pala, sunod muna natin. Steel brush lang din ang gamitin para bumalik sa kinis. Alright. Tapos, linisin. Yan ang itsura ng piston ng caliper. Tapos, gagamit tayo ng brake fluid na pang-oil din dito sa mga oil seals natin para mabilis siya ipasok. Yan, lagyan natin ng brake fluid yung oil seal na malaki. Tapos, ilagay lang natin dun sa pinakababang pwesto. So, yan. Paikot lang naman yan mga bossing, kaya hindi kayo mahirapan. Alright, ayan, nalagay na. Tapos, lagyan pa rin ng brake fluid para smooth yung pagpasok ng piston mamaya. Tapos ito namang maliit na oil seal. Medyo challenging siya ilagay mga bossing kasi malaki siya. Hindi niya malagyan yung buong spot. Kaya kailangan pipilitin nyo dun sa may butas. Yan. Lagyan din ng brake fluid yung piston. Pati na rin yung loob ng caliper. Tapos, pag bago yung mga oil seal, mga bossing, kailangan, pwede nyo pukpukin or kung may tools kayo na pang press, mas maigi din. Pero wala ako noon, kaya pinukpuk ko na lang muna. Ayan, ibaba nyo muna hanggang dulo yung piston. So, yun yung itsura. Sunod yung bagong bracket nung para sa mga brake pads. So, may rotation yan mga bossing ha. Yung katabi ng piston, yun yung medyo malapad. Tapos kuha na tayo ng brake fluid kasi ang diskarte ko dito, lalagyan ko yung caliper muna ng fluid. Yung pupunain ko para pag nag-bleed tayo hindi na tayo mahirapan. May laman na agad yung caliper. Ilagay lang yung banjo bolt. Huwag kalimutan yung dalawang copper washer para hindi mag-leak. Tapos higpitan na natin ng 12mm yung stock na banjo bolt. Alright, ayan na. So, pwede na tayo mag-assemble. Check muna natin tong master. Nakalimutan ko. Lilinisin ko na rin pala tong master. Tapos, lalagyan natin ng tissue para mahigop yung mga lumang brake fluid. Tapos, pwede nyo na rin kudkurin ng kahit anong maliit na metal part para matanggal yung mga pinaglibagan. Ayan. So, kapag malinis na mga bossing, yan, pwede na tayo mag-bleed. Nilagyan ko na rin pala ng brake fluid yung master sa taas. Tapos, patuluin na lang natin yung lumang brake fluid. Yan, mga bossing. Para pag nasa taas kasi, nasa master yung bagong brake fluid. Kaya pag tumulo, bago na yung pupunta dun sa may caliper. Yan, makikita nyo, tumutulo na dun sa may hose. So, nade-drain na yung lumang brake fluid natin, no? Tapos, isasara ko muna yung valve ng bleeder. Tapos, magre-reverse bleeding tayo para umakyat yung mga hangin dun sa master, lumabas doon. Right. So, konting bleed lang. Pump lang ng lever, tapos konting bleed. Ayan, may preno ka na. So, ayan dito, chinecheck ko na. Tapos, biglang lumakas yung preno. Bumalik sa dating preno niya. So, makikita nyo, testing ni paring Yopip dito yung preno niya, no? Ayan. So, yun lang mga bossing, no? Sana may natutunan kayo dito sa short tip natin.
bilis! Ayun, tumutunog na.